Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. pinakasalan ko siya kahit di ko siya mahal. Feel good morning po sa lahat ng mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo, lalong-lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang J. Michael. Isa po akong college student sa isang malaking universidad dito po sa Maynila. Dito ko po nakilala si Pat. Maputi, simple pero maganda. Napakabait at mahinhin. Uy, parang ako. Imposible. At minahal ko po siya. Matalino din po si Pat, Uncle Dagol at Tita Tanya. Nag-aaral po siya ng mabuti habang ako na may pagkabarumbado and go with the flow lang. Mahal na mahal po namin ang isa't isa. At hindi mo maiisip na may magloloko sa amin. At kung meron man, basic. Sabi ng mga kaibigan ko, ako na daw ang magloloko. Pero pinatunayan ko sa kanila na hindi ako manloloko at isang kaloyal na katulad ni Uncle Dagol. Wow! At Uncle Boye. Okay na lang. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Baby ang babay ang pag-aaral mo. Mag-ano ka, mag-aral ka mabuti ha. Love you po. Wag ka- Naantok na Kaya ako. mo yan. Sabi ko kasi magkita tayo para i-review mo ako eh. Pero pag magkasama tayo, di ka naman nakaka-review. Eh, ikaw kasi, hindi talaga ako maka-review pag nandyan O, ka. kaya nga, Ang bango-bango mo kasi, mag-tutor. Ganito na lang. Mag-review ka na. Sige, babantayan kita sa video call. Baby ko, baby, ang pogi naman ng baby ko na yan. Sakit likod mo? Likod mo, sipag-sipag naman ng baby ko na yan. Punta ka na dito, mag-review tayo. Hindi pwede. Ayusin mo yan. Alam mo, di ka makakapasa.
Kahit ipasa mo lang. Sige na, mag-aral ka na, baby ko. Review na. Matalino ka kasi. Hindi naman tayo tulad ng brain cells. Alam mo, hindi ako matalino, pero nagpo-focus lang ako sa pag-aaral. Sige na, mag-focus ka na. Kaya mo yan, baby ko. Baby ko, di ka nag-ahit ng balbas ngayon, ah. Wala ka naman eh. Ikaw ba nag-ahit ka? Hoy! Nang paa, Ayusin yung mo. paa. Paa? Inaahit ba ang paa? Ay, yung legs pala, sorry. Baby, alam mo, wag ka nang magpuyat. Dali, ayusin mo na mag-review Sige ka na dyan. Sige na. Review ka na dyan. Love you, Magre-review na love po. you. Opo. Sige, ha? Salamat ka, mahal kita. Eh, syempre naman. Pero mas mahal kita. Talaga. Dali, gusto mo ba pa-deliveran kita ng kape dyan? Ha? Ikaw. Sige, pa-graban kita ng ng kape, ha? Hello. Hello? Oh, Hello? Walang Ayan. signal. Pag-graban kita ng kape, gusto mo para sipagin ka? okay, baby. Thank you. Okay. Sige, same. Macchiato. Oh, huwag na, mataas sugar nun. Ayoko ng pait eh. Gusto ko sweet tulad mo. Ang cute talaga ng bebe ko na yun. Ay, ito pala yung kape. Ay, nako. Napaka-sweet talaga ng girlfriend ko. Ay. Tila lang, pinadala nung kakape kundi aray ko. Tumatawag yung tropa ko. Meron. Hello, Brad. Brad, asan ka, Brad? Ito sa bahay. Nagre-review ako eh. Bakit? Bay, may isisend akong video sa'yo, bay. Ha? Sana hindi ka ma-shock, bay, kasi ako, na-shocked ako, bay. Teka, anong sinasabi mong video? Ano ba yan? Basta, bay, send ko na, ha? Ayan, ha? Tignan mo, bay. Tignan mo, tigni. Ayan, na-receive mo na? Oh, na-receive ko na. Sige, bay, tignan mo muna. Ha? Pasensya na, bay. Ano ba itong sinend sa akin ng tropa ko na video? Ano kaya to? Mga loko-loko talaga yung mga taong yan. Ano naman itong sinend sa akin? Ano to? Oh yeah. Carmelo, oh yeah. Sipat to ah. Isa pa nga. Carmelo, Oh yeah. Carmelo, oh yeah. Sipat may... At saka si Carmelo yung tropa ng... Hindi. Baby. So, ano? Oo, baby. Ano, bakit ka galit? Ano to? Anong ano to? Oh! Carmelo, Oh yeah. Carmelo, oh yeah. Hindi ko alam yan. Sino ba yan? Hindi ako yan, no? Pinagbibintangan mo ba ako? Pinagbibintangan? Oh, tayo naman tsura mo. Oh. Hindi ako yan. Kita mo ba, oh? Nakatalikod yung mukha dyan. Hindi ako yan, no? Talikod. Kamukha ko lang yan. Nakatalikod yung mukha, tas kamukha mo lang yan. Alata ka na. Ano to? Pinagbibintangan mo ko? Hindi kita Grabe ka naman pinagbibintangan, sa may akin. ebidensya! Kamukha ko lang yan! Sino ba naninira sa atin dalawa, ha? Sinong naninira ang relasyon natin? Pat, Hindi ako yan, J. Pat, Michael. minahal kita. Alam mo yan, minahal kita. Kahit gago ko, minahal kita, Pat. Hindi ako nagloloko sa'yo, pero ano to? Ano to? Ano?
baby, huwag ka na magalit. Bakit nagawa mo sa akin to? Sorry. Bakit? Ah! Sorry. Yan yung nag-away tayo eh. Ganun ba yun? Ba nag-away tayo? Papatol ka sa ibang lalaki? Ay, huwag ka magalit. Patawarin mo ako. Bigyan mo na ang pangalawang pagkakataon. Sorry. Proud ako sa'yo. Sorry. Talino ka, maganda ka, mabait, mahinin. Sorry. Yeah! May ibang kulo ka pala sa ilalim! Sorry, Mahal. Mahal, wag ka magalit. Patawarin mo ako, Mahal. Hindi ko na uulitin. Sorry. Buray mo na yan. Buray mo na yan. Buray mo na yan. Mahal. Mahal, siguro wala. Dito na yan! Mahal. Patawarin mo ko, di ba? Mahal mo ako, di ba? Patawarin mo ako. Hindi ko yun. Mahal. Mahal na mahal kita. Bitawan mo ako. Hindi wala naman kami nararamdaman para sa isa't Hindi isa. ako sa'yo, bitawan mo ako! Michael, huwag ka magalit. Hindi ko na yan uulitin. Mahal na mahal kita. Ay, burahin mo na yan. Wala ngayon. Burahin mo. Iwalay na tayo. Hindi tayo Ano mo pakita sa akin, Pat? Ano mo pakita sa akin? Huwag mo ako iwan! J-Michael! Huwag mo ako iwan! Nalumo po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya. Saktan ako ng sobra. Kaya po ako nagkapaghiwalay kay Pat. Di ko na po siya pinapansin. Pero nagmakaawa siya sa akin. Pinuntahan niya ako sa dorm ko. Ba't ba ang kulit mo? Di ba wala na tayo? Ba't ka nandito? Oo, huwag kang magalit. Pwede tayo mag-usap ng Gusto mo maayos. matuwa ako sa ginawa mo? Hindi naman yun yung ibig sabihin. Peaceful na yung buhay ko, Pat. Please lang, umalis ka na. Mahal kita, J-Michael. Wala akong pakialam sa'yo. Alam ko, mahal mo ako! Hindi na kita mahal. Alam ko, mahal mo ako! Ano ba? Alam ko, mahal mo ako. Hindi mo ako kaya, hindi mo ako makakalimutan. Ayoko na nga. J-Michael, hindi ako papayag. Ba't ka nandito? Sige, ayusin na natin lahat. Sige, for the last time, mag-usap tayo. Ayusin na natin closure. J-Michael. Papa-closure yung ginawa mo. Hindi. Kasi Okay na ako eh. Ba't ka pa nagpakita? nagsisisi na ako. O kaya patawarin mo na ako. Okay na. Umalis ka na. Please lang. Ayoko sa'yo. Patawarin mo muna ako. Sabihin mo, pinapatawad mo na ako para maka-move on na rin ako. Di ko pa kaya, Pat. Di ko pa kaya, Patawarin please. mo ako. J. Michael. Di ko pa Sige, hindi kaya. na kita guguluhin kung pag sinabi mong pinapatawad mo na ako. Sige na. Kurado ka. Once and for all, titigil ko na. Sige na, sabihin mo lang na pinapatawad mo na ako, okay na ako. Sorry, J-Michael. Sorry, mahal kita, J-Michael. Sorry, mahal kita. Hindi kita mapapatawad pa. Sige. J-Michael. Para sa peace of mind natin parehas. Sige, napatawad na kita. Kahit masakit. Sige, Pat. I forgive you. Pinapatawad mo. Malis ka na. Malis ka na. J-Michael. Go. Ano ba? Huwag dito sa loob tayo. Pasok tayo dito. Last na to, closure na to, ha? Oo, pag Last for the closure, road. diba last na yun? Last for the road na to. Closure equals last for the road. Oh, sige. Last na to, ha? Oh, sige. Last. Last na. Basta ayoko na. Last na to. Pat.
Natupad ko naman po last for the road na talaga yon, Uncle Dagol at Tita Tanya. Wala eh. Nadala ako eh. Tao lang po ako. Marupok. Pero sabi ko sa sarili ko, last na talaga yon. Subalit, makalipas lang ang 6 na linggo. J. Michael, anong gagawin natin? Buntis ka? J. Michael, wag mo naman akong i-deny. Wag mo naman akong takbuhan. J. Michael, sa'yo to eh. Anak mo to. Anak nating dalawa to. Paano ko makakasiguro, Pat? Ha? Alam ko may ibang lalaki ka, di ba? Tapos ako? Hindi kita masisisi kung... Sa akin mo i-charge? Ako yung last touch? Ano yun? Basketball? Hindi kita masisisi kung yan ang iniisip mo dahil deserve ko naman na pag-isipan mo ko ng ganyan. Pero J. Michael, this time promise, ipa-DNA test mo pa yung bata. Payag ako. Sinusumpa ko sa Diyos, sa harap ng Diyos. Sa'yo to, Michael. Sabi ko na nga, bay, dapat din na tayo nag-closure eh. Ano? Kasalanan mo to eh. Sorry, J. Michael, kasi mahal na mahal kita. Hindi ko mapigilan kasi mahal na mahal kita, J. Michael. Mahal na mahal kita. Wala na ako iba masabi. Kasi mahal talaga kita. Mahal na mahal kita. J. Michael, anak mo to. Pakasalan mo ako, J. Michael. Anong gagawin natin? Anak mo to eh. Alam nga naman takbo, masamang ama ka ba, ha? Masamang tao ka? Hindi ka masamang tao, kaya papakasalan mo ako! Papakasalan mo ako! Dahil po doon sa sitwasyon, Uncle Dagol at Tita Tanya, sising-sisi po ako kung bakit pa kami nagkaroon ng closure. Yan tuloy. Nagka-last for the road. Kaya nagpatulong na ako sa aking mga magulang. One, two, three. Ano? Kasalanan mo naman yan eh. Bakit huli yun? Isa pa. Huli yung sound effects. Isa pa. Hindi ito maaari. 1, 2, 3, go. Ano? Hindi ito maaari. Hindi maaari. Nakakahiya sa ating mga kamag-anak sa mga nasasakupan ng tatay mo. Kumpare ko na yung papa ni Pat. Oo, lagi nagbibigay sa'yo ng alak eh, yung mamahalin eh. Ano ba yun? Close na kami yun. Nagkasama Yung, pa kami sa anong Q-Up label nun. yun? Anong, ha? Walang label yung ininom namin. Walang label. Kasi wala Saan kayo silang nagpunta label sa eh. Q-Ab? Doon sa wala kaming label. At saka yung nanay, J. Michael, yung nanay niya, laging nagpapadala ng mga masasarap na ulam. Papa. Nung isang araw, nagpadala pa ng ng rep. Nagpadala ng rep. Oh, 2-door. Oo nga. Ay. Sayang naman yun. Closed door? Ano ba yun? Na rep. Open door na rin. Hindi mo na kailangang buksan. Kasi nakabukas yung na. kinakatok ay iilaw na rep. Yun ang padala. Paano mo na Ibalik mo na lang yung rep, darling. Kasi yung rep nila may hulog-hulog ng piso eh. Bakit? Ibalik mo yung alak, nainom mo na. Hindi. J. Michael. Pakasalan mo yan. Sa ayaw at sa gusto mo. Tama. Pero pa. Mahiya ka naman. Para kang walang bayag. Nang buntis ka tapos hindi mo papakasalan. Nakakahiya. Hindi ganyan ang lahi natin. Ang lahi natin at mga tao. Hindi atak mo. Aputo na ulo. Hindi atak mo. Apatak ka kalamansin. Hindi atak. Atak mo. Atulin. Hindi. J. Michael, seryosong usapan ito. Ayoko mapahiya tayo sa pamilya ni Pat. Tama. At ayoko mapahiya sa ating mga kamag-anak. Tama. Ang ating lahi ay matapang. Kagagawan mo yan. Kaya panindigan mo yan. Kalahi natin sinong bayani yung kalahi natin? Si Daguhoy. Angkol Dagoy. Sa Bohol yan, si Daguhoy. Tsaka si Emilio Aguinaldo, kalahi natin yan. Lahi na matatapang. Pa, hindi ko na mahal si Pat. Bakit mo binuntis? Ano yon?
Kayong mga bata talaga kayo. Kahit hindi nyo mahal, dinadali nyo. Deserve mo yan. Pakasalan mo! Pakasalan mo! Ayoko. Tulungan niyo naman ako, Papa. Tutulungan ka namin na ayusin yung gusot na ginawa mo. May anak ka na. Dapat di ka na ganyan mag-isip. Maging responsable ka. Tulad ko. Tama, yung tatay mo maraming anak sa iba. Responsable. Ay, damay na naman si Civilian. Pa, Ma. Nagtanong ka pa, wala naman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!